Good morning! Hi! Hi, ate! Hello! Ito na si Ate Milen. Nagkita na kami. Nagkita rin sa wakas. Ayun, si Kumiko at saka si Jo. Dito kami ngayon sa Osaka Castle. Hi, Mami! Hi! You're working, it's okay? Osaka Castle. Ito yung mga boys. Ayan si Ate Milen. Ayan. Si Jo, loko-loko no. Tangkad. Mama, can I have some drink? I don't have a drink. Ate Milen, nasan na daw tayo? Pasok na kami ng castle. Alam kasi meron silang ano eh. Wow! Amazing! Jones daw, ayan o. Pero lalaki ng mga kalapati dito oh. Parang manok. Ayan o. Ayan o, iba yung mga ano. Kita niya ito. Rolling! これが笹よ、これなんだっけ、結構寄せパンなんですよ。Ayan ang pila ng ano. Hindi yan pupunta doon sa loob ng castle. Japanese. English. Ayan, English. Souvenir. これジョギングできるな。Ano structure. Parang area yan, ancient area yan. 今日は、レポート。パンフレット見ながらこうやって、
左、レフト、レフト。 Left. 一番上り専用やから。エレベーターを登っていく。 Kaya papasok na kami sa castle. Osaka Castle. T. Hi! Kaya kami. Ayan, may kanyon, no? Ito yung nasa postcard ko. Doon. Kanyon. Ito yung nasa postcard na. Left up only, right down. Yung 6th birthday ko, ang wish ko ay Japan. It's Tomika town. This is my favorite town. Granted, ha? Oo. Wish pala siya, Ting. Kaya pala nagkatuto tayo ng alis. Wait, it's Wow! Ate, ano yun? Yung bilog alam ko ano yun. Para athletic. Oh, ito yan. Dome. Doon eh. Grass. This is an airplane. And there's a big... Hi! These are the reporters. Okay. Moving. Hey, Catherine! ヘイマイクジャパンの教科書のね 3D. Oh. Pwede pa dito, di ba? 7th floor. 7th floor. 3rd and 4th daw. Oh. という地名がこの土地はお前のものじゃ。しっかり耕し、しっかり年貢を納めよ。しかし、この土地は私のものでありまして、この船は私のものでして。お前も耕しておるのか。ええ、私がこの百姓を使って耕しておる。Parang may diorama. ここはもう百姓のものじゃ。 Ayan o, yung favorite ni Wayne, mga warrior, miniatures. 이게 이제 그 여름 전투의 미니어처 모양 이런 식으로 쌓아놓습니다. We should go somewhere else. Oh. That was my yes. Oh, This is just in nagsasalita na daw siya. Japanese na yata ito. Ito yung side ng Osaka Castle. Ito ating lalakad. Lamig pa rin. Kahit maaraw. Yung mga upuan nila. Iba. Punggok. Punggok yung pa-entry nila. Pa-entry nila. Nadulas ang ninja? Ninja ba yun? Santa. San? It's autumn in Osaka. We're in Osaka. Good. Wala, hagdan. Kaya. Hup! Miko, hi! Hi. Oh, wait, no! Mahulog ka dyan.
Hello. This is better than the Great Wall of China. Come on, we can go that boat. Go to that boat, it's fun. Going to the water is so much fun. Naam, hari po mo tawag tingkat sito mo kinya. Picture nga si Wade. Ah, palabas na kami sa castle. Hi, Ate Mele! Kakain na kami. Lapang getching naman yan. Labang na tayo. Ano yan? Ano siya yung mga softball? Nagpa-practice. Ano sila? Exercise. Softball or football? Ano? Kumusta naman? Lamig. Ang lamig. Ice cream. Ga-ice cream ka pa. Interview natin si Jo. Interview? Hi. Hi, Japanese TV, I got fun. Philippine TV. I'm Joe Nishimura. Now here, Osakajo. Yes, I'm happy. Enjoy. Have a nice day. Woo! Ang ganda ng dahon, no? Puno. Can I go to the Ay, wait. other side? Four seasons dito. The airplane. Nakaana.